Hello guys, good evening, good afternoon, and good morning. This is again John's vlog, and welcome back again to my YouTube channel. Sige guys, so for today guys, I'm going to tell you on how we are going to prepare Saba con Yelo and Tinola. Yan, pinagsabay ko na sila guys, para at least meron ka ng ulam at meron ka na rin pang merienda. Stay tuned. So, unahin muna natin guys yung Saba con Yelo. At heto po guys yung mga kakailanganin natin. Kailangan natin ng honey, saging saba, small tapioca pearls, ice, at evaporated milk. Yan, so una, kumuha ka ng bowl. Lagyan mo ng small tapioca pearls. Lagyan mo ng isang saging saba. Tapos buhusan mo ng isang kutsarang evap. Tapos lagyan mo na din ng yelo. Tapos after mong lagyan ng yelo, pwede mo na ring lagyan ng honey. Tapos haluin mo lang. So yun na, meron ka ng saging con yelo. Now, next naman guys, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng masarap na chicken tinola. Ayan guys, so pakicheck na lang po ng description box ng ating video today para makita nyo ano-ano ba yung mga ingredients ng ating chicken tinola. So first, we need to saute our onion, garlic, and ginger together. So now we add our chicken. Now we add 4 cups of water. Now we add our lemongrass or tanglad. And we wait until ito'y kumulo. Now we can add our sayote. Now we add 2 chicken cubes. Now we add our magic syrup all-in-one seasoning.
fish sauce. Next, we add the MSG, monosodium glutamate or Ajinomoto. So now we add malunggay leaves. Sunod naman ay ang dahon ng sili. Ayan! Finally! Naluto na! Oh my God! Nakakagutom talaga to. Tara guys! Kain tayo! Ayan! Maraming salamat po guys sa inyong suporta sa aking premiere tonight. Inaanayahan ko nga pala kayo guys kasi meron po ako nga papromo doon sa aking bahay. Ang title po nung aking papromo doon ay Guess the Amount. So isa po yung grocery ko sa isang hypermarket sa SM Bikutan. Huhulaan nyo po kung magkano yung total na grocery ko po. At yung mananalo na exact amount ang makahula will get to have 24-hour WH from me. And yun naman pong 5 na pinakamalapit dun sa exact amount, they will get tag 5 hours WH. Hindi na masama. Panoorin mo na ng buo yung video. Thank you. Salamat.